Mga boss, ano nga ba yung partnership ads na ito? Ano ang ibig sabihin at ano ang gamit nito? Ang partnership ads ay ang dating branded content ni Meta. Ito po yung patunay. Narito ang mga benepisyo na matatanggap mo kapag ikaw ay may partnership ads na. Ibig sabihin po na inaalaw ka na ni Meta na mag-post ng content or any brand ng mga kumpanya. At pwede mo silang itag. At kung nagustuhan nila ang ginawa mong video, ay pwede ka nilang kontakin at doon na magsimula ang agreement ninyo. At pwede ka nang kumita ng pera or mismong product ng isang kumpanya. Remember lang mga boss na hindi lahat ng kumpanya at hindi lahat ng produkto ay pwede nyong i-promote or pwede nyong itag gamit ang partnership ads. May mga kumpanya po kasi na ayaw nila. Kaya iwasan po natin, maging maingat po tayo. Kasi marami na po ang nagkaroon ng violation na ganyan. Yun lamang po, maraming salamat po.